His hands are a little down, Alejandro. That could be Yeah, I think that dangerous. just is. Oh! I told you! Marami sa mga Pinoy boxers ang dumayo pa sa ibang bansa para makipagbakbakan. Dala ang galing, tibay at tapang na kahit baluarte pa ng kalaban ang bakbakan ay ipapakita pa din ang dugong Pinoy, ang dugong palaban. Pero madami din ang nakakuha ng nakakadismayang resulta, kontrobersyal, luto o dayaan ang natanggap ng ating mga pambato sa ibang bayan. And new, oh my, the heavyweight champion of the world. Kaya naman, sinasabi ng karamihan na kung dadayo ka sa baluarte ng kalaban, ay siguraduhin mo na lang talaga na mapabagsak mo o manakdown mo talaga ang kalaban para di na umabot sa kamay ng mga hurado ang hatol at ang panalo mo ay sureball. Gaya na lang sa Pinoy boxer na tubong Paranaque Metro Manila na si John Jimeno alias The Disaster. 6 na bansa na ang dinayo para makipaglaban at ilang beses naka-upset win, ilang magagaling at undefeated boxer na din ang tinalo via KO at talagang di madadaya ang pagkapanalo. Halimbawa na lang ang laban niya sa South Africa noong 2016 kontra sa bantamweight champion nila na si Toto Hilebi. Kilalang madayang lugar ang South Africa sa larangan ng palakasan lalo na't aabot sa desisyon ang laban. Kaya naman tinapos ng Pinoy na dayo na si John Jimeno ang African champion via 7th round KO. Sa kaparehong taon, umapak sa Amerika si John Jimeno para planong gawing pampataba sa kartada ng rising boxing star at undefeated na si Tukakan Clary. Pero ang maningning na karera nitong undefeated na kalaban ay biglang dinungisan ng ating kababayan. First round lang tapos na ang laban. Nacido allí en Monrovia. Sí, sobre todo la historia triste que ya mencionaba. Al llegar a Estados Unidos, ahí viene la pelea. Solidong kombinasyon ang pinakain ni John Jimeno sa kalaban na walang talo. Bagsak na parang turoso ang malinis na kartada nito na 19 wins, 0 loss, 13 via KO ay burado. 2019, muling dumayo si Jimeno sa bansang Mexico para kasahan itong rising boxing star din nila na si Carlos Ornelas. 22 wins with only 1 defeat ang Meksikano, habang 18 wins, 11 losses naman itong si Jimeno. Maganda ang naging palitan ng dalawa. Mas agresibo itong Meksikano habang nagpaparaya lang muna ang Pinoy na dayo. Pero nung bumawi na si Kabayan, nangapa bigla sa depensa ang kalaban. Tinamaan ito ng short left hook sa panga at bulagta sa lona. Upset win ulit para kay Jimeno, panalo via 7th round TKO. Sa kaparehong taon, muling dumayo sa Amerika si John Jimeno para maghasik na naman ng lagim. Isang undefeated na naman ang makakalaban. Balak ulit gawing pampataba ang Pinoy sa malinis na kartada nitong rising boxing star ng Amerika na si Arnold Alejandro. 11 wins, 0 loss, 10 via knockout ang record ni Alejandro, habang 20 wins, 12 losses naman ang Pinoy na si Jimeno. Pero ginulantang ng sobrang underdog na dayong Pinoy ang buong Amerika nang pabagsakin niya itong undefeated boxing star nila sa ika-5 round. Yeah, I think that just is. Oh! I told you! Isang solidong kanan ang nahilamos ni Arnold Alejandro, bagsak at basag pa ang ilong nito. Imbes pampataba lang ng kartada sana, ay disaster ang natanggap ng undefeated na kalaban mula sa Pinoy na si John Jimeno alias The Disaster. Isa din sa di makakalimutang laban ni John Jimeno ay noong una siyang dumayo sa bansang Japan para kasahan itong tigasing Hapon na si Sho Nakazawa. Mas matangkad ang Hapon na 5'7" and 1/2 ang height, habang 5'3" lang ang Pinoy na si Jimeno. Di din basta-basta ang Hapon dahil 4 na Pinoy na din ang nabiktima at balak gawing pang-5 itong si Jimeno. 11 wins with only 2 defeats ang record ng Hapon, habang 17 wins, 11 losses naman ang Pinoy na dayo. Pero sa bakbakan ay talagang brutal ang ginawa ng Pinoy sa laban. 2 rounds lang ang itinagal ng mas matangkad na Hapon, bagsak at basag pa ang ilong. Dito sobrang humanga ang mga Hapon na nanood ng live sa laban. Pinalakpakan ang napakagandang performance na pinamalas ng ating kababayan. Muli nating balikan ang nasabing laban.
Sa laban, pansin talaga ang height advantage ng Hapon. Jab madalas ang binabato, tinitake advantage ang haba ng kamay. Pero ginagamit naman ng Pinoy dito ang bilis ng mga suntok. Dito nga sa round 2 ay duguan na ang ilong ng Hapon mula sa mga solidong patama ni Jimeno. At sa huling segundo, isang solidong 1-2 na combo ang pinakain sa Hapon at bagsak ito. Pero bumangon pa naman ito sa bilang. Pero hininto na din ng referee ang laban. Napahanga at napabilib ng Pinoy na si John Jimeno ang mga Hapon. Pinalakpakan ang napakagandang performance ng ating kababayan sa bansang Japan. Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy.